Nahuli ka. Shh. Wala na pwesto yung iba. Di mo yan, nanay. Wawa naman si Pepper. Bait na si Pepe. Bait. Bait si Pepper. Uy, wala nang madidian yung iba. Laki na naaga mo, Squash. Meron pong nakikidede po dito. Yan po, ayaw umalis, oh. Yung ibang baby wala ng pwesto. La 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 la. Bait naman ng Pepper na yan. Oo nga. Kinakidede sa'yo? Ha? Pepper? Ano? Baby mo ba yan? Hindi. Okay lang? Ha, Pepper? Pepper? Yan o. Mwah. Mwah. Shh. Squash. Ano? Lo, sige Squash oh. Nagrereklamo na yung nanay. Squash!